Natawa si Mamay kasi masayang masaya si Kamamay ngayon. Ah, di ba kasi maganda yung gising, natapos yung trabahong matiwasay, ganun lang. Kaya guys, anuhin muna tayo ngayon. Kaya thank you sa lahat. Hello, hello sa lahat na mga viewers ko. Tuwang-tuwa talaga ako sa mga viewers ko dyan. Okay, yung mga ano ko, yung mga mamis ko dyan. Hello, hello po sa inyong lahat, lahat, lahat. Yeah guys, antayin lang natin saglit guys ha. Wait lang guys, kasi tapusin ko lang yung sinampay ko. Habang mag-uwi tayo ng ano natin, ng viewers natin. Okay guys, wait lang guys. Okay, mga viewers, wait lang, tapusin ko lang ito. Sayang yung init guys eh. Sabay-sabay tayo sa pagtatawa ngayong araw na to.
Yan, narado ko guys kasi sobrang sobrang init sa labas. Wait lang guys. Mukha na tayo nakukuhan. Mag-upo tayo ba? Upo. Ay. Ako na. Upuan ko. Kasi habang mag-chika-chika tayo, ha? Ano tayo? Magtupi. Ganun lang. Hello, Vans Vlog! Na-late ako sa ano mo kahapon. Sa vlog mo kasi hindi ko alam saan ako manunod. Sa upcoming mo ba? Kasi nandoon yung upcoming mo eh. Sabi ko, bakit naka-upcoming? Tapos naka-live pa si Vans. Sa upcoming na lang ako manood. Yun pala, yung upcoming mo, yun na pala yung live mo. Pwede mo naman burahin yung upcoming mo, Vans. Nangyari na rin yan sa akin noon. Tapos tinuruan ako ni Mamita paano i-ano yung upcoming. Yan lang. Hoy! May mga ano yata tayo ngayon ah. May mga viewers tayo yata ngayon ah. Mga kasi nga yung thumbnail natin oh, ang ganda. Ram Castillo, congrats. Wala lang, natatawa lang talaga ako guys sa pangyayari, charots. Ay. Tatawa lang talaga ako sa nangyayari. Kasi, may nakita ako isang vlog. Vlog. Vlog ni Aswang. Nagtataka ako, bakit panay ano nila? Panay, anong tawag nito? Panay sabi ba na ano, it's a prank. Saan ba na prank? Ano bang vlog na na-prank yung ano mga basher? Alam niyo ako nagpasalamat talaga ako doon kay ano kay Ram. Kasi nga yung inisyo sa akin na sinabing hindi totoo yung mga vlog ko na porket ganito ganyan, nagpapatunay talaga yun ay. Oo, sa totoo lang nagpatunay yun sa aming dalawa kung sino ang sinungaling. Diba? Nagpapatunay siya. Kaya ako, malaking pasalamat ko doon sa ano na yan, vlog na yan. Di ko mapasok ang coming ko. Hindi, punta ka doon sa ano. Ako, tinuruan ako ni ano eh, ni Mamita. I-go-live mo yon. Tapos, pagpunta mo sa go-live, may ano doon sa itaas, sa go-live, may nakapula yata yun sa ibabaw. Yun ang pindutin mo. O kaya sa, kung burahin mo yun, pwede mo rin burahin. Punta ka sa YouTube studio mo. Tapos, pindutin mo yung ano, pindutin mo yung title noon. Ayun, madidelete yan. Yun yung gawin mo doon. Kasi nga, si Sheka, galit na galit sa akin. Kasi nga, nanood siya sa live mo tapos may napindot siya. Ayun, no? Nawala yung YouTube niya. Hindi na daw niya mabuksan yung YouTube niya. Naggagalait, tawa ng tawa si Sheka kahapon. Diyos ko, sabi ko, huwag kang tumawa dyan. Baka mawala na yung boses mo bukas. Diyos, kakatawa mo dyan na nawala yung YouTube mo. Hindi mo na mabuksan. Yan yung sabi niya, sira ulo ka talaga, Mijie.
Yan yung gawin mo. Pag go live mo, di ba, pindutin mo yung plus dyan sa YouTube. Pero mas maganda, kung ayaw mo na balikan yon, doon ka sa ano mo, YouTube Studio. Punta ka sa YouTube Studio mo, tapos tingnan mo yung ano, buksan mo yung YouTube Studio mo, makikita mo yon. Tapos yung ano noon, thumbnail noon, yun yung pindutin mo. Pag pindot mo, may nakalagay doon na ano eh, mapili ka. Buburahin mo ba, ay delete mo ba yun? Yun lang. Ako na prank sa upcoming ko. Alam mo, ako nagtataka ako kay ano, kay Sheikah kasi nga, sabi niya, Mijay, talaga tumawag siya sa akin. Sabi ko, sa kaligitnaan ng busy niya, tumawag siya sa akin. Sabi niya, Mijay, nakakainis yung ano ko, yung YouTube ko, hindi ko mabuksan. Kung bakit? Nanood ako kay ano, bigla na lang nawala yung ano daw, yung YouTube niya, hindi na daw siya makapag-comment. Sabi ko, wala pa namang vlog si ano, si Vance. Nag-ano pa lang man yun si Vance, nag-upcoming. Siya hindi. Sabi niya ganun. Eh di tinignan ko, nung pagtingin ko, ay ayun, naglaldal ka na na ano, na hindi, na, may napindot ka. Yun na yung ano doon. Tawa ko kay Sheikah eh. Sabi ko, ano yan, si Vance ang sinisi mo. Ay, nako, nakakatawa talaga kami kahapon. Kasi nga, ikwento ko lang, doon sa GC namin ng ano, ng mama miss ng tak. May nag ano doon, may naglagay doon ng link ng isang vlogger. Tapos sabi ko, bakit may link na naman to dito? Sinabi ko, bawal, 'di ba? Pinagbawalan ko kayo magpasa ng mga ganito dito sa GC. Kasi sinishare niyo lang yung vlog nila. Yun yung sinabi ko doon sa mga mamis ng tap. Katagalan nito, magtayo na talaga ako ng ano nito kasi marami-rami na rin siya mga mamis nandito. Mga secret mamis ng tap. Diba? Kaya ako, nagpasalamat talaga ako doon kay Ram. Kasi isa din ako naka-benefits doon sa ano niya, sa vlog na yan. Kasi kasagsagan yung panahon na yan na sinabi sa akin na na-bash ako, na sinabi sa akin na hindi daw totoo yung mga vlog ko na ganito. Tapos ngayon, nag-react kasi siya. Edi ngayon, sino naapektuhan? Si Meiji ba o ikaw? Di ba? Ikaw yung naapektuhan. Kasi bakit? Kasi nag-ano ka sa akin eh. Nag-react ka naman sa vlog ni Ram. Kaso lang, hindi ko maano yung ano eh. Kung nanonood ka ba noon? Tama nga si Ma'am Mihaid. Kung nanonood ka ba daw doon sa live mo, kasi nag-react ka lang ng basta nag-react ka lang yung vlog na yon. Kaya doon talaga napatunayan yung panahon na yan. At saka doon din napatunayan ng ibang mamis nyo na ito pala si Mayjay. Yung isa pala ang mali, ang ano, siya pala yung maraming fake news. Diba? Siya pala maraming fake news dyan sa community nila. Kaya, yung mga mamis nyo ngayon dyan, yung ibang mga supporter nyo dyan, alam nyo, hindi naman sa pag, ano no, yung ibang supporter nyo kasi dyan, wala sa GC. Mm-mm. Hindi nyo nakikita yung vlog ng founder ninyo? Ha? Daming ang nasasaktan ang nag-ano yung mga sponsor. Kasi nga yung may mga ambag nasasaktan sa mga ginagawa ninyo na
Wala naman kayong, yung mga taong walang ambag, ito sa team abot kamay, kayo lang din ang nakasira sa community ninyo. Yung walang mga ambag. Ang ambag nyo lang, viewers sa mga vlogger nyo dyan. Pero about sa mga ano ng team abot kamay, mga ano tawag nito, mga project, yung mga charity-charity, wala naman kayong ambag eh. Yung ibang viewers dyan, walang ambag. Kayo lang ang ano. Sana kayo din mga vlogger, kung wala kayong mga hidden agenda dyan, pangalagaan nyo yung mga ano nyo. Makinig din kayo sa mga mommies ninyo. Oo. Makinig din kayo sa mga mommies ninyo na hindi kayo na ano, yung ibang mommies ninyo, siguro naman, lahat naman siguro kayo dyan, hindi naman siguro kayo mga bingi, mga bulag, sa mga comment section doon sa vlog ng founder ninyo. O, diba? Na, anong sinabi nung ano? Anong sinabi doon sa isang mamis ninyo dyan? Sinabihan kayong tama na. Nagpaano lang kayo sa community, nagpapagulo. Hindi ang mga basher ng TAC ang sinabihan noon. Kayo po ang sinabihan noon, yung mga viewers doon sa mga vlog. Kasi nga, wag nyo rin, kasi may nakita din ako isang comment doon sa vlog na sinasabi niya doon, nakalimutan siguro niya, yung vlogger na kinumita, nag-comment siya doon, doon din na una, yung mga personal na issue na hindi dapat ipalabas yung mga personal na buhay, ganito. Kasi nag-comment siya doon eh. Sabi niya, sila ang nauna na namemersonal. Sila. Sabi mo nga, sila ang nauna. Pero, kung pagbabasihan ko yung issue ni Nihides, siguro, hindi naman siguro si Nihides ang nauna eh. Kasi si Nihides, doon lamang kayo gigil na gigil kay Nihides eh. Yun lang sa akin. Doon kayo gigil na gigil kay Nihides kasi nga, napipersonal na kayo ni Ma'am Nihides. Doon talaga kayo gigil na gigil. Wag mo rin kalimutan na sila ang unang na personal. Ha? Kasi nga, kung hindi rin kayo na personal, grabe. Sabi nyo nga, 1 year na kayo nakapaglaban. 1 year na kayo nakapaglaban dyan sa mga sinasabi ninyo, kabet, ganito, ganyan. Wala naman napatunayan eh. Wala napatunayan. Wala napatunayan na mayroon talagang nag-stand isang tao na nagsasabi, oo, totoo yan ang sinabi ng vlogger namin na may kabet, wala eh. Yan yung ano doon. Oo, totoo yan na ano, ganito, ganyan. Wala. Sa una-una pa lang, to be continuous na lang. Yan yung ano, be. Wala kasing ano eh, wala kasing napatunayan. Kaya nga, sabi nga ni Ma'am Nihides, kayo wala kayong napatunayan. Sa kanya, marami siyang napatunayan about sa mga issue ninyo. Yun lang eh, yun lang ang ano ko. Kasi nga, yung mga sponsor nyo dyan, yung ibang sponsor nyo dyan, naiinis na talaga sa mga ginagawa ninyo. Sa totoo lang, naiinis na talaga sa mga ginagawa nyo. Kasi lalo na ngayon. Lalo na ngayon. Ha? Kasi kayo, bunga nga kayo ng bunga nga dyan, di nyo na pinaglaban nyo na yung sarili nyo. Sabi nyo nga, community ang pinaglaban ninyo. Ano nangyari? Ang nagkagulo ba ang ambassador ba ninyo? Hindi. Sa community nyo ang nagkagulo. Dahil din sa ginawa ni Ram Castillo. Ganun 'yun. Doon sa vlog. Tapos ngayon, nagsilabasan kayo ng mga kwento-kwento, ganito ganyan about kay Ram, about sa vlog ni Ram. Hindi, nakalimutan nyo na mayroon kayong pinoprotektahan ng mga sponsor. Kaya yung mga sponsor din, nasaktan, yung parang sabi ko nga kagabi, kung umayaw na kayo sa Team Abot Kamay,
sabi nila, hindi kami umayaw sa team abot kamay. Yun yung sabi ha. O, ayaw niyong kumala sa team abot kamay, okay lang. Ganon. Nasa inyo na yan kung saan party kayo kakalas. Sabi naman nila, basta kami, kay Tita Merly kami at saka kay Ram. Di ngayon, sa ginawa ninyo, sa artista ninyo, na ginawa nyo sinungaling yung artista ninyo, kasi nga, doon sa isang vlog na, sinabi daw, yung founder daw nila, nagsabi na it's a prank yung nangyayari. Isipin nyo, kung prank yun, dapat hindi kayo lahat ng gagaiti nung unang labas yung vlog na yan. Balikan nyo nga yung mga vlog ninyo. Lahat kayo dyan, balikan ninyo. Kung paano kayo nang gagalaiti, paano kayo na nag-ano sa mga comment section, sa mga vlog ninyo, kung paano nyo sinabihan na hindi dapat ipalabas ni Ram yung kwentong ganyan kasi nasa loob lang ng tak, pwede pag-usapan. Oo, pwede naman talagang pag-usapan, kaso lang, tapos na, damage is done. Diba? Kaya, huwag kayong, kasi parang napakita tuloy ninyo, parang pinapaano ninyo sa mga ibang basher ninyo na totoo talaga na may mga kanya-kanya kadyong agenda dyan. Mm-mm. Hindi talaga yung community ang pinaglaban ninyo. Parang sumampa na lang kayo dyan sa community para sa kanya-kanya ninyong agenda. Agenda naman talaga ang tawag dyan eh. Yun talaga. Huwag tayong iproklita, huwag din tayong Kasi wala eh. Ganyan talaga eh. Kasi hanap buhay na natin yan. Sabagay, dagdag din yan sa natin. Dagdag din yan sa income natin, yung YouTube natin. Kagaya nga dati, na sabagay, nag-iisang taon ako. Hindi ko yan pinaano yung YouTube ko. Kung hindi ako binash nung sinabihan ako, ewan ko, matagal na vlogger na yan. Ewan ko kung nakasahod na yan. Nung panahon na yan, hindi ko pa inano yung YouTube ko. Maliban lang dito sa isang viewers ko, talagang yung parang inano niya ako na, Meiji, iano natin, turuan kita kung paano yung YouTube din. Tinuruan niya ako. Sinabihan niya ako mag-ano ka ng YouTube channel, yung YouTube studio. Sinabihan niya ako, pagkatapos mo mag-vlog, Meiji, punta ka doon sa YouTube studio, lagyan mo ng ads, ganito. I-on mo yung monetization mo kasi pag ma-on mo yun, papasok yung ads doon. Yun yung Kaya nga, sabi ko nga, sa akin, hindi ko pinagkakitaan yung YouTube ko noon. Ngayon, nakita ko yung flowing ng YouTube ko na may magaganito, ganyan-ganyan. Kaya kung wala kayong hidden agenda, sana makinig kayo sa mga ninyo, sa mga sponsor nyo na, yung mga sponsor nyo na yung parang sumakit na ang ulo, sumakit ang dibdib. Kasi yung mga nyo rin, mga viewers nyo rin eh, nakikita nyo rin yan kung nandyan pa ba sa inyo o wala. Ganun yan kasi biro nyo naman ha? Sa sinabi ninyo, isang taon na kayo nakipaglaban ha? Sa team ninyo. Isang taon na kayo nakipaglaban. Pero, sa isang taon na yan na kukunin ko lang yung issue kasi yung binabas niyong todo, kukunin ko lang yung about kay Ma'am ni Hides, ha? Kasi yun kasi ang nag-ano sa akin eh. Tingnan mo May J, isang taon na sila pero wala pa rin silang napatunayan about dun kay ni Hides na yung si ni Hides na may kabit malandi. Wala silang napatunayan noon sa kabit na yan. Halos lahat ng video mo, wala kang ibang ibabanggit. Kabit ng tanod,
ganito. Nung binas yung mami mo, kasi syempre, gusto mong i-ano talaga yung mami mo, sayang din yung binibigay ng mami mo, eh nag-post ka, nababala dun sa isang babae. Yun lang yung ano. Kaya, oo, totoo, tama kayo, yung YouTube talaga, madumi ang laro dito sa YouTube. Pero, hindi nyo lang nakikita yung mga sarili ninyo na akala nyo hindi rin mauungkat ang mga baho din ninyo. Kagaya ko, hindi ko talaga lubos akalain yung isang ano ninyo dyan, yung isang vlogger nyo dyan, na ganyan pala ang kwento ng buhay niya. Na yung sinabi ko nung una kong vlog, na may isang vlogger dyan na lima yung anak, hindi ko lang alam, lima ba o apat, ha? Iniwan niya yung asawa niya at saka anak niya kasi pinagpalit niya sa bata. Sana, ako wala naman akong pakialam dyan eh kasi personal. Ang hindi ko lang maisip, pinalitan niya yung asawa niya. Akala ko pinalitan niya na bata na may angat din sa buhay. Ay, Diyos mio ko naman. Hindi naman, wala naman, hindi pa naman angat sa buhay. Siguro, angat sa trabaho, angat sa posisyon ng trabaho. Kasi nga, ang trabaho ng asawa niya is, anong tawag nung, ano, carpenter, panday, ano ba yun sa ano? Ano ba yung tawag dyan sa ano? Construction worker lang. Siguro, angat yung naging pangalawang, ano niya, pangalawang asawa-asawa niya, siguro yung asawa niya, helper lang sa pagka-construction, tapos yung isa naman, foreman, kaya doon siya sa foreman, pero, di rin niya naisip, na mas bata pa sa kanya yung ano, yung, sila pa yung may, ano ba, sila yung may mga historing ganyan, tapos makapagsalita kayo kung ano-ano sa mga tao, na ganito ganyan. Sino kayang bobo? Sino kayang tanga? Sino kayang ano? Sino kayang malandi? O, diba? Yun yung ano dyan. Mega shoutout po sa mga viewers ko dyan, kay Vance Vlog, kay Miss GMC Boo. Hello, good afternoon. Marildol Baluloy, hello po. Good morning. Good morning pa ba? Good afternoon na yata eh. Ah, good afternoon na pala. Yun lang sasabihin ko sa ano nyo. Kaya ako naman, kaya yung thumbnail ko, congratulations. Ram Castillo, congrats. Kasi nga, magko-congrats talaga ako kay Ram. Kasi nga, dahil din sa vlog niya, doon din na napakita. Sa ibang sinasabi ko dito, about dito sa Team Abot Kamay, pinatunayan ni Ram. Yung iba dyan, doon sa ano, sa kabila, yun yung nagsasabi ng sinungaling. Yun. Kaya, tingnan mo ngayon, ang taong, ngayon na naman, ang binas nyo na naman si ano, si, anong tawag dito, si Clark. Natatawa na lang ako. Natatawa na lang ako. Pati si Clark, pinatulan niyo. Akala ko ba mga professional kayo? O, di ba? Yun lang masasabi ko sa vlog ko ngayon about doon na nagpapasalamat ako. Mayroong nagtitiwala sa akin na akala ko talagang totaling hindi na talaga sila dito sa akin. Yun pala, hindi ko rin akalain yung mga tao na yan na kusang lumalapit sa akin. Kahit sinasabi nila, May J, ikaw pala nagsasabi ng ano, katotoo about yan sa TAC. May J, ganito, ganyan. Ako, nagpapasalamat ako sa inyo mga mamis ng TAC. Kayo din ang gumawa ng GC na yan. Kaya nga, nilagyan nyo pa ng ano, yung GC na yan. Bes, ang nilagay ko, Mami Tak, Mami Tak pala yung nilagay ko. Pinalitan ninyo ng Saltik. Yun, kasi natutuwa kayo na ano, natutuwa kayo kasi nga, sabi nyo nga, ako yung nakita ninyo na kahit gaano ako binato,
pinagtatawanan ko lang kasi nakita ninyo na hindi ako stress sa mga isyong binato nila na wala namang kwenta. Yun lang. Si Clark na nahimik na. Kaya nga eh. Yun nga na, ano ko eh. Talagang pinansin pa nila si Clark. Yun. Ano yun? Wala nang ano content. Kasi na ano siguro Ma'am Baloloy na naisip siguro niya na ay nabawasan yung viewers ko. Siguro nagsawa sila about kay Knee Heights. Kaya ayun. Pinalitan. Yun lang. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Kaya good luck. Sana yun lang ang ano ko sa inyo. Kasi nakita ko rin doon sa ano. Kasi may nagpasa din sa akin ng comment doon sa vlog yata ni Tita Merly na yung isang sponsor din nagsabi na tama na. Kayo lang ang sisira ng ano. Kayo lang mga supporter ang sisira sa community natin sa TAC. Oh, 'di ba? Masakit ang totoo, masakit ang real talk. Yan naman talaga sinabi ko eh noon pa. Noon pa yan sinabi ko, ang makakasira, makakaano sa mga tao ay sa ano ninyo, sa founder ninyo, sa community niyo is mga viewers ninyo. Mm. 'Yun talaga ang totoo. That is the real talk. Oh, diba? Kasi kung mga matalino kayo, hindi kayo papatol sa mga ano, hindi rin kayo magbibigay ng anong tawag nito? Ng hindi rin kayo maglalabas ng mga personal na mga ano sa mga tao, 'di ba? Alam niyo natatawa ako doon sa isang post ba. Share ko lang ha, yung post doon na ewan ko taga saan 'yan. About yung hitsura ng ano, about sa hitsura ng anong tawag nito? Hitsura ng hindi pala dito. Hitsura ng ano, basher daw. Tama sila ang sisira sa community nila. Yes. Totoo talaga 'yan. Sila lang din ang sisira sa community nila. Kasi kung hindi nila inano 'yan. Oh, ito ba? Etong ano na 'to, itong post na 'to. May naalala lang talaga ako nito. Kasi nga pinasa sa akin, sabi ng isang mami doon sa ano, taga-TAC na mami, sabi niya, sino dito maka-describe sa isang mukha, i-describe niyo kung sino-sino yung mga taong involved nitong sa mukha na to. Tandaan nyo yan ha. Involved sa mukha na yan. Kanya-kanya silang opinion. Sabi nung ano, nung iba, yung ano daw. Kasi nga, pinasa din to, ito, doon sa isang GC din namin ng mga kaibigan ko. Tapos, akala ko doon lang sa GC ng mga kaibigan ko to pinasa. Yun pala, mayroon din doon sa GC ng mga TAC mommies. Sila na yung nagde-describe, kanya-kanya silang describe, ganito, ganyan. Ako naman, sabi ko, yung hitsura na yan, lahat ng dinescribe nyo, yan mismo ang sisira sa TAC community ninyo. Kaya sabi ko doon sa mga mami, sana kayong mga mami, hindi naman kayo pumunta dyan para sa mga ano ninyo. Pumunta kayo dyan sa community ng TAC para tumulong sa mga taong gusto nyong tulungan. Yun lang man eh. Yun lang sinabi ko sa GC nila. Kaya mega shout out sa mga mommies ng TAC. Oh, yun lang. Yan nga yung iba eh. Meiji, baka hindi ka nag-comment sa ganito ganyan. Ay, ayoko na mag-comment. Kasi malalaman nila. Na friend pala kami, diba? Hindi ako nagko-comment doon sa mga post ng mga ano, post at saka yung mga comment ng kung saan sa mga vlogger diyan sa TAC kasi nga iano ko na lang yung sarili ko diyan. Kasi basta ako, wala na. Alam na nila 'yan kung saan ang stand ko ngayon. Kasi nga sila na nagsabi na hindi ako ang anong tawag nito, hindi ako ang fake news. Sabi nga nila eh, si ano daw yung
fake news peddler. Yan yung sabi nila. Kaya siya din ang, isa din siya sa makakasira sa, ano nila, sa community. Yun yun. Tapos isa pala, yun pala, alam nyo mga member ng TAP, napanood ko yung vlog ni Rhea. Rhea ba yun? O ni Rhea. O tama naman din si Rhea. Tama naman din si, ano, si Ate Teresa. Kasi nga, sa Ate Teresa nga, hindi sa lahat ng nakakalama, si Ate Teresa talaga, may kinausap na isang sponsor na nagiyak-iyak talaga yan si Ate Teresa. Kasi ganito, nasaktan na siya, ganito, ganyan. Alam nyo, yung taong hindi na de-depress, madedepress na lang sa mga ginagawa nyo. Kasi nga, ilang beses na kayo sinabihan, wag na kayong mag-personal, wag na kayong mag-ano, ganyan-ganyan. Pero wala, hindi kayo nanahimik eh. Wag nyo rin isisi sa mga tao ding nagre-rebat sa inyo ng mga personal kasi kayo ang nauna talaga ng personal sa mga taong pinipersonal kayo. Yun lang. Yun lang sasabihin ko. Kaya, pag-ingatan ninyo. Na pag-ingatan niyo yung mga taong may ambag sa community ninyo. Hayaan niyo yung mga taong walang ambag. Walang ambag sa community ninyo. Yung ano, yung ang ambag lang kapag makipag-anuhan lang, makipag anong tawag nito, makipag-painit lang ng ulo ninyo. Yun lang. Ang anuhin nyo yung may mga ambag sa charity nyo. Kasi sayang din yung mga mamis na yan. Oh. Ako talaga, nang hinayang talaga ako sa mga mamis na yan. Pero sa ngayon talaga, hindi ako nang hinayang sa kanila sa panahon na to. Kasi nga, sa sinabi nila sa akin, na dito lang ngayon sila, tapusin lang nila yung proyekto ngayon about kay Ram. Kasi naawa sila kay Ram. Kasi nga, sa ano daw sa ginawa ni Ram, parang si Ram pa nagiging sinungaling sa ngayong panahon na to. O di ba? Nakakaawa talaga si Ram kasi si Ram talaga ang nabalingan na sinungaling. Na lahat diyan halos diyan sa member ninyo, sa mga GC ninyo. Alam niyo naman talaga na totoo yung sinabi ni Ram, eh. Di ba? Yan, that is the real talk na alam nyo. Kasi yung mga iba doon na hindi kasali sa GC ninyo, yun lang. Yun yung nagpainit din sa issue na ano, na yung parang umukay na lang sila sa mga sinasabi nyo. It's a prank. Umukay sila sa sinabi ng founder nyo na it's a prank. Kaso lang, nagtataka ako bakit yung founder ninyo sumang-ayon na lang dun sa taong nagsasabing i-prank, ano na lang, i-prank na lang natin. Yun lang. Na ano lang ako, naawa lang ako kasi bakit siya sumunod na alam naman niya sa laban na ito ngayon. Alam niya na hindi siya dehado dito eh. Alam niya na oo, nandoon na kay Ram halos yung mga ano, yung mga sponsor. Alam niya. Kaso lang, nagtataka. Ako mismo nagtataka. Hindi ko man nakita yung vlog ni Tita Merly. Sa ano ko lang, nag-base lang ako dito sa ano, sa mga sinasabi ng mga mamis, tax mamis ko dito, na sinasabi nila na ano kami kay Tita Merly kasi nga daw, bakit nasabi ni Tita Merly ng ganyan? It's a prank. Pero, kahit nasabi na yan ni Tita Merly, mayroon naman talaga yung ibang tao doon sa comment section daw na nagsasabi na okay na ganito ganyan. Sila yung mga taong sumusuport na lang ngayon kay Tita Merly at saka yung tunay nag-support kay Tita Merly at saka kay Ram sa ano ngayon, sa ano ninyo, sa project ninyo. Kaya ako wala din akong maano doon. Nang sa akin lang, nag-congrats lang ako kay Ram. Di bali na lang kayo manggagalaiti sa akin yan. Yung mga taong nagsasabi sa akin, tumahimik ka na lang, Meiji, wag ka na. Kayo yung mga taong hindi marunong makatanggap ng real talk. Kayo yung mga taong hindi makatanggap ng totoong pangyayari. Kasi kayo din yung mga taong wala namang alam, wala namang kayo sa mga GC ng mga tagatak. Kaya kayo, kung wala na akong problema, kung loyalty kayo dyan sa
mga vlogger na yan, wala akong pakialam dyan. Ah, kung kayo man hangang-hanga kayo sa pagsisinungaling ng ibang vlogger dyan, wala din akong pakialam. Kasi nga, wala akong pakialam sa inyo kung ganun kayo kahangang-hanga dyan sa vlogger niyan. Wala akong pakialam kasi wala kayong ambag sa buhay ko. Yun lang. Kasi masaya ang buhay ko. Hindi kagaya ng iba dyan. Yeah, sabi ng mga mami, buti ka pa, Meiji, tawa-tawa ka na lang. Kasi hindi ko talaga ilalagay sa isip ko, sa puso ko, yung mga taong mga walang ambag sa buhay ko. Yun lang. Kaya, good luck sa inyo, mga taong igot-igot, ha? Mga taong igot-igot ang utak, ang bilis mga yung igot-igot nyo. Ganon yan. Kasi pag kumapi yung igot-igot nyo, ayan, nag-ano kayo. Kung ano-ano na lang mga sinasabi niyo yun sa mga ano ninyo, sa mga comment section ninyo diyan, di ba? Kaya ito lang masasabi ko sa inyong lahat, ha? Sa inyong lahat, pag-ingatan niyo yung mga ano niyo. Kung anong mayroon kayo, kasi para hiram lang yan sa atin. Ganun lang. Huwag magmalaki na sikat kayo ngayon. Kasi tingnan mo, pagkasabi mong sikat ka, di ngayon. Nasaan na yung thousands of views mo. Yun lang ako. Diba? Thank you po. Thank you sa lahat ng pumasok ngayon dito. Kaya kung bago kayo sa channel ko, please po like and subscribe po sa channel ko. Yan. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat na pumasok dito. Uulitin ko po, unahin ko po sa naunang message dito. Walang iba kundi si Vans Vlog. Thank you po. Maridol Baluloy, Miss GMC Boo, hello po sa inyong 300 million viewers. Thank you sa pagpasok ninyo sa aking live ngayon. Ano to? Makaambag nga. Ay, nako. Kaya yun lang sa akin. Kaya good luck sa inyo. Siguro naman, yan lang. Kasi sabi nga ng iba, wag nang mag-ano. Kasi hindi naman kailangan i-ano. Kasi nga, hindi na kailangan mag-react ako ng todong-todo. Kasi doon daw sa vlog ni Heads. Clear na clear. Diyos niyo ko. Kaya nga, yung mga mamis ng TAC, natauhan sila doon sa vlog ni Nihides. Doon talaga sila nakaano sa vlog ni Nihides. Na totoong-totoo pala yung mga sinasabi ni Nihides. Dahil sa ginawa ninyo sa artista ninyo. Diba? Kaya nagpasalamat yung mga mamis. Kaya nga, nandoon sila lagi sa live ni Nihides. Nag-aabang kasi yung live ni Nihides daw, sabi nila, new. Laging bago. Kung ano yung sinasabi ninyo, kukunin lang ni Nihides yung mga bago na pang irerebat niya. Hindi daw kagaya sa ibang vlogger nyo dyan. Walang bago. Marami nang nagigising kung saan sila magsusupport ng mga vlogger. Kaya, yun lang. Kaya, good luck. Kaya, mega shout out din sa'yo, Ma'am Nihides. Grabe. Bidang-bida ka sa GC ng Mami Tak. Ayan, tuloy. Hindi na sila nanonood sa kabila, dyan na sila nanonood sa'yo. Kasi nga daw, pinapatunayan mo talaga, ikaw daw mag-vlog, may resibo. Lalo na doon sa pag-ano kay Ram. Ikaw, lahat daw ng vlogger ng TAC, wala daw nagpa-view doon sa vlog ni Ram. Ikaw lang nagre-reaction ka sa vlog ni nagre-reaction ka ni Ram. Tapos nung sinagot daw ng taga Team Abot Kamay, wala namang inaano yung Team Abot Kamay. Salita lang daw ng salita yung taga Team Abot Kamay. Kinuha mo yung ano nang sinabi ng mga taga Team Abot Kamay, ni-reactionan mo na with video ni Ram. Kaya nga
O, di ba? Yun naman, tama naman din yung sinabi ng mga mamis ng ta. Kaya, ay, nako, magagalaiti na rin yung mga members dyan. Kung sino yung mga mamis ng ta na nandito kay May J. Kaya mga mamis ng ta, relax, relax. Kung paano man inalagaan ko yung angels na ano ko, ganun din ko kayo alagaan. Hinding-hindi ko kayo ilalagay sa social media. Yun lang. Yun naman laging sinasabi ko sa inyo. Basta ako, payosap ko lang din sa inyo mga mamis ng tak, dyan sa GC natin, wag na wag kayong magpasa ng mga vlog dyan. Kasi yung GC na yan, ginawa natin yan para mawala yung stress ninyo. Okay? Magtatawanan tayo dyan. Mayroon akong ipapasok dyan sa GC. Ito lang yung taong ipapasok ko na mawala talaga yung stress ninyo. Pag tumatawa, konting patawa dyan, siya din nakahalakhak sa inyo. Doon kayo matatawa talaga sa kanya. Yun lang sa akin. Kaya, bye-bye everybody. Thank you mga viewers ko dyan. Thank you din sa mga viewers kong hate na hate si May J. Thank you. Kasi isa din kayong nagbigay sa akin ng views ko. Kaya ito, ang inyong lingkod, ang may saltik. May saltik na pangit, gago, gaga, bobo, tanga. Nasa akin na ang lahat. Kaya sa lahat ng taong nagsasabi niyan, peace be with you. Okay, guys, thank you. Bye-bye. Walang iba ang inyong lingkod. Si Meiji Vlog as a Kamamay Vlog. Okay, bye-bye.